Hello, hello, good morning, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan. Hello mga kayanggan, sa this video ang gagawin po natin ngayon ay mag-receive tayo ng ating order kahapon. At syempre, i-display natin yan. Ayan mga kayanggan, kaya samahan nyo kami i-display at i-receive ang aming order. So mag-receive tayo ng ating nahuli na tayo tuloy. Mag-receive tayo ng ating deliver. Ayan Tapos mamaya syempre magdi-display tayo. Ayan. Pababa lang. Yan. Wow! Muntik na mahulog. Dito na lang kahit sa sarap. Yan. Meron pa? Wala na. Wala na lahat? Nandiyan na lahat? Oh. So yun, tapos na pala kami mag-receive. I-display natin to maya konti ha. Magbabayad lang ako. Yan, nabus na. Mamaya, mag-display tayo niya. Ano to, Beng? Sinong bibili? Kalate na daw kay Jolly. Chicken mo na? Ano yun? Oh, yung ano pa? Sidebar, andyan na. Hindi na yung tide? Alam mo, dala. Yatos. Purito price. Kompleto na to? Kalati lang ako. Sus, wala. Nahayaan mo na. Yan ang kalate. Bawal pa naman yung driver. Bakit? Bakuna lang. Jesus! Nung nagbakuna ako kami kahapon. Calculator ka? Ininjikan. Nag-inuman ako gabi. Tawagin pa lang. Tawagin mo. Itay! Kunin mo to. Kunin. Kuha kayo tinapay dyan. Nung kami sa gabi, 2 MP lang, 4 lang kami dito man ha. Kaya ako pa lang iturugan. Kahapon nga din ako. Maano lang, medyo Laman. masakit laman. Waray yan. Maray. Waray ka? Tagadiin ka man. Takloban din. Ano? Ulita. Hindi, takloban ulit, ayaw pa. Ano kayo ba yan? Kamay dulag? Dulag, wala, ayaw pa kung may taki. Saan ka? Dagami, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 26 lang. Hindi, nakitira ko 27. 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 9. Ito dyan, itinabay. Wala lang sa'yo. Baka naman ito kasi. O, yan na lang. 9, ano yan? Matagal na yung driver niya si Waray? Ha? Matagal na? Natagal na rin po. Ba't kaya nga ko lang nakita yung dito? 969. Ay, 966. Saan ka sir? Sa? Dagami. Dadaanan, naghihiwalay lang yan sa Tacloban kami. Tapos, MacArthur ako. MacArthur. Sasama na yun eh. Apat nga kami na MP. 3 MP, 4 kami nagbilang kagabi. Kahapon. Baka ayaw lang nila na mahaluan talaga yung gamot. Pero kami na gano'n. 2 to 8, 90. Totoo yun kasi. Hintay. Yung bubuatan naman. Display tayo ha.
Ano? Kinimbing. Ay. Hey, boss. Huwag makahinga. Nakapix ka rin. May payang 40 ka dyan, wala na akong lagi dito ang barilya. Pag-chicks sarap ko dito. Huli muna namin ito kinimbing. Na ano? Blue? Ba't yan, be? Be, nandun. Ano ba? Nasa... Kilos ba? Yeah. Lamang kulay mo. May kilos ba tayo? May? Kilos? Kaya wala kayong pilos ngayon. Walang dumating. Mobile lang dumating. Ito yung toyo mo na. Boss, ato. Ano ba siya kilos na kilos? What? Kalahati lang. Sige mga nang puti ka. Sige, ang lang. Sige, parang lahat na sabi na rin. Kasi di ako na rin yung ano, mitlo. Sino na? Yan. Oh! Kaya, I-display namin ang aming chichirya. Yan. Yan ang mga kasama ko. Maganda. Yan. Ha? Pagkatapos natin yan i-display, siyempre magpapahinga. Ito namin siya ilalagay. Sasabit namin sa mga chichirya sa taas. Chichirya namin. Kita nyo? Mas mabili kami kasi mas maganda yung mga tindera namin na dalawa. Nahiyain lang isa kasing tatago. Ito yung aming ano, na-receive namin yun. Ito yung display namin to mamaya. Medyo konti lang kasi wala kaming pera eh. Pati naman yung tindera ko na isa. Buntis na ito eh. Nahulog yung tinapay natin. Sobrang naiya si Bingbing kaya dinala yung chichirya. Bing, kompleto chichirya natin, Bing, di ba? Ilang ano yan, ilang balot? Bilangin mo yung chichirya, baka habang malapit pa si Jolly. Lagyan kami konting bigas. Eh, medyo nagbigas ang bigas ngayon. Kaya konti lang. Irakit na lang natin yung Bing kasi marami pa. Diyan, itabi mo lang kaya muna yan. Iakit natin yan. Yan. Mag-ilagay muna tayo sa gilid.
malakas ito. Kita nyo naman. Di ba? Malakas. Oh. Hinampas mo lang yan dyan. Mabigat talaga si Bianca. Ang kayo niya. Tembak. Ano yung ano susi ano? Say pat-pat. Tapos Hello. yung TP15. Dayo ang pangalan dito. Hindi ka lang. Dito tayo. Lalaki ko, TP. Mamaya na lang. Sira namin nakalong sa shade. Ganito? Dito eh. Ikaw? Ano? Ilan? Ilan? Pero mo. Gago kasi. Eh, boss. Redos muna. Tumpak ko lang to. Malinis mo ito, sir. Oo. Saan sa karso yun? Sama dito sa ilang daan. Oo, sama na yan. Magkano yan? Ilang lit? Wait lang. Isa lang. May biyahe pa. 77. Oo, kama po ito. Oo. Ah. Ito malamig sir kasi wala na rin doon. Ginagawa mo.
Sa uli ka lang. Bumabay. Ayan, tapos na kami mag-display, di ba? Sandali lang namin din-display ang aming na-receive na mga paninda. Ayan. So, medyo relax na kami, ano. Relax na kami yan. Wala na kaming gagawin. Uupo na lang kami. Ha? Medyo naiayos na rin namin mga paninda. Tingnan may chichirya kanina. Nasa taas yan.